Hey guys! So it's me again, Ella Figueroa. So today's video is mag-unboxing po ako ng latest camera for vlogging. Kasi yung dati kong ginagamit na pang vlog lang is yung phone ko na Galaxy S9 Plus. So after nun is yung ginagamit ko na naman is yung Osmo Pocket. So meron po tayo ngayong bagong camera. Charan! My new camera. G7X Mark III. Ayan po siya. So, maliit lang po talaga yung box niya. Nadidi pa ako ng kamay ko. So, ayan. Dalawa lang po yung color niya. Black and silver. So, yung pinili ko po is silver. Ayoko naman kasi ng black. Na all black siya. So, and then, ito yung mga specs niya. Ayan. So, ayan. So, open na natin. Okay. And then, ano bang meron? So, meron siyang warranty. 1 year warranty to. Ayan. And then, ano to? Then, usually, manual. So, ayan. Yung manual. Then, ano pa meron? Battery. Ay. So, battery charger. So, tignan natin. Ay, ang gaan niya. Sobrang gaan niya. So, anong makikita? Ay. Ayan. So, 100 volts to 40. So, kasi dito sa Japan, 110. So, sa atin naman is 220. So, kaya, pwede siya. And then, ano pang meron? So, battery. Liit ng battery niya. Ito lang yung battery niya, kaliit. Ganyan. And then, yung strap ng camera. And then, charan! The camera. So, ito na siya. Ayan, this is our camera. So, ang liit niya lang. Tsaka ang gaan niya. Meron lang tong bigat na 304 gram. Ayan. So, ito na siya. And then, ito yung external microphone niya. Ayan. Ayan. Then, ito yung flash niya. So, open. Ay, click natin. Ayan. Ayun. Dito lang pipihitin. I-slide mo lang siya ng ganon. Then, pag binalik, i-click mo lang siya ng ganyan. Then, ito naman yung Wi-Fi niya. Then, ito yung HDMI na cable. Ayan. Ay, sorry. Ayan. Nakatingin. So, ayan. Lagay na natin yung battery. So, yung battery at saka yung SD card is magkasama na. Ayan, ito po. Ito yung lagayan niya ng SD card. So, dito naman yung battery. Ayan. Yan, open na natin. Yay! So, dito mo naman i-connect yung tripod mo. And then, ang kinagusto ko dito sa camera na to is yung flip screen siya. Ayan. At saka nakaharap sa'yo. Meron kasi yung may iba kasi na nasa baba. So, ang pangit, hindi ko feel yun. Ayan. Yan, pag nagsiselfie ka or nagbablog ka, nakaharap sa'yo. At makikita mo yung sarili mo. Ayan. Ayan, try natin yung mic. Ayan siya. So guys, ang kinaganda rin itong G7X Mark III is pwede ka na mag-direct live stream sa YouTube. So, open mo lang yung Wi-Fi mo and then ready to connect na po tayo sa
YouTube. Ito na yung mga pang-vlog ko. Ito kasi talaga yung dati kong ginagamit, yung DJ Osmo Pocket. So, handy talaga siya gamitin. Ang ayoko lang kasi dito sa DJ Osmo Pocket na to is yung screen niya, ang liit. Kung i-preview ko yung mga video ko, hindi ko ganun makita. Naliliitan ako. So, kailangan ko pang isaksak sa phone ko. Kaya, mas gusto ko tong Canon G7X Mark III. Ayan. Thank you for watching and don't forget to subscribe. So, yung next video ko is yung G7X Mark III na camera na po yung gagamitin natin. So, thank you. Bye!